cutie little puppies. 7 sana sila. Nagpaalam yung isa. Ayan na sila. Oh guys, malalaki na sila. Makukulit na. Dalawang babae na lang natira guys, tsaka 4 na boys. Sila na lang nakasurvive guys. Nahanap na nila mami nila guys. Isa nila ang dumede. Ang cute nito guys. Oh. Pakita ko sa'yo guys. Sa inyo pala. Wait lang guys ha. Kanin ko lang siya. This one guys. Oh, tignan nyo yung mukha niya. Oh. Yung kabila niyang eye is black. Ay, sorry bebe. Tapos yung kabila, charan! White. Hey, ganda niya. Baby girl yan guys. Si Cutie Pie. Sila yung dalawang malalaki. Paris yan sila. Ito naman si baby boy. Para silang malalaki guys. So, tas ang cute ng sa may ulo nila. Ang kukulit na nila, promise. Gusto na nilang lumabas dyan. Kaso lang di po pwede kasi baka mamaya maapakan. Mahirap na. Ay, gusto na lumakad niyan, no? Wala na, mga napagod na. Tutulog na daw sila. Good night, mga guys. Bye-bye po.